Good morning, everyone! Shout out sa inang Chikadora ng Kararayan, Naga City. Teka. Kaano-ano mo si Amiga Chikadora? Sherlyn Tolarba Neo. And advance happy birthday! More birthdays to come and God bless! Ang motto niya po, chika Neo, chika ko, chika dito, chika doon, chika ding, palipad-lipad. Ang chika ni Charo S. Concho. Hala ka, dinamay mo ba? Siguro mala MMK ang mga chikahan niya. Mga latest chika ba ang hanap mo? Wala ho akong alam dito. True. Itanong niya na lang sa mga chikading. Chikading na dumapo sa sanga. Dumating ang isa, dalawa na sila. Sa lahat po ng gustong magpa-shout out, comment your name, address, at kung ano ang gusto mong sabihin. Hanggang sa susunod na episode ng comment mo, shout out ko.